Hey everyone, we're traveling to... Sabay-sabay ah! We're going to Lebak! This is now OP to Lebak! Let's go! Parang gusto ko magbaba. At saka magpa-picture. So this is my first time to pass by here. Everything ko yung mga maganda. Tingala kami, lulugan sila kasi nagayon mo ako. Tingin ka mga ano ba sa lubong? Marami sa makilala ng gara-garatso. Numadik may bus ka naman. Oo, sir. Numadik may bus ka naman. May parang may pulburon. Meron na niya kung promise. Ay, wala siya sa ano pa? Kat? Pagkarambila ka siya na. Basta siya po namon ng kamahigat lang. Wala na isang suga. Wow. Uy, disco giant. Bongga. May taga-tabas? Dagat-tabas? Sure. Like, bihati talaga yung crabs kasi it's too big. Ladies and gentlemen, ito po sumalubong sa amin dito. Ah! Alam mo ka masali kami, Pinchar. Commander. Wait. Is mine. Maybe a 5 kaya. Mine, ma'am. Sali ka, ma'am. Lola, ayo. Wes. Magandang gabi, diba? Wow, bongga. Jesus puta. Para sa Leon. Magandang gabi po. Anya kahit mating ito? Magandang gabi. Para nasusama. Not so long. Basta makita lang itong ano kasi dyan. Off din kay 1 minute kasi baka nag-get yung grab. Wala pa rin. Saan niya i-posto? Kaya nakadeko na sa Ano tayo? I'm sorry. I'm so sorry. Buti ano, dinagdagan. Oo, may nangyaring kakaiba. Ano ka ba? Sila? Justin, yan ang pangalan sa Facebook. Lash and manicure pedicure. Dali sa pin mom. Rahel. Araw ni siya. Uy. Huwag na diyan, friend. On tignan. Esog. Age. Ay! Ang ara ka pa kababata. Ang tagiyas na yan. Ayun si Kuya 30. Sorry, ma'am. Kasi si boss eh. Hindi gabi na tumatapos. Malago. Dito kay Lara. Malaga ng tanay. Sherry. Welcome sa Lebak. Mayad ka nakakadto ka. Oo, ang ato na video. Hello. Municipal Tourism. Thank you so much. Ay, ikaw ginagit. Ako ginang ano no. Dapat ako siguro drayot. Ako ba? Taga-ulam sa picture. Ba ano pa trabaho si? Ikaw lang. Okay lang ate. Dito ta. Oh my God. Sa ano? Ay, okay. Kami, ginagawa. Ara ang cellphone nag-ano. This is my ate. Kanami. Hi ma'am. Sa video. Visit the crabs here in Lebak. Lebak, Sultan Kudarat. Ay, akala ko doon na. Iba pa pala yun? Ikaw ginagagusto-gusto yun? Correction tape ate. Oo. Ano na siya sa ako? Siya ang director ma'am. May zona all. Correction tape. Ang dagat diri ma'am. May boardwalk. Dara, nice. Walking in the jungle. Kate. Lebak. Di mangrove ang ano. Socks.
The host, Cherry. Dapat siya Another presto pagid ni siya, ma'am. Hello, it's so nice. Oh my God, pangarap na bituin. Opo, magwiwi. Ikaw doon, ate, oh. Dito may wiwi. Nandito kami ngayon sa isang tourist spot somewhere dito sa Libak, malapit sa The Crabs. And Look over here. Katunggan. Libak Katunggan. Pero taga Siargao kami. Char lang. Enter. Ay, mag-picture muna ako, Irving. Wow, it's so nice here. Uy, nag-English na ako. Ano siya, dapat pwede magbangka, kasuwa-suwa lang tubig. Unas. Anos or unas? So, bago po kami pumunta sa event, ay meron po kaming sarap na lunch. Sila. Yes. Diba ko po. Tawagin sila ba? Ano siya? Hinday. Ako nga, nagkadi ko siyang best name naman ito unang bata ko. Kay guwapa ka. Later na. Ayan o. Ma'am, picture mo na doon, ma'am. Kumurag si Arl. Ay, tigre. Ay, dito ka na. Kasi kamera iyo isa ako. Ako ano sa akin. Ha? Nga. Ano ang tawagan ni